ito na siya mga boss. Bali may testing na natin. Yan, binuksan na natin. Maganda sa kanya mga boss, mayroon siyang indicator ng gano'n na siya kainit. Mayroon din siyang sa AC volt, kung ilang voltahe yung kung ilang watts yung nilalabas niya. Mayroon na siya mga indicator. Ayan, napakanipis. Ayan. So nagtatanong kung saan natin nabili to. Galing to kay mga boss, kay Boss Peralta, Berhel Peralta. Tapos ito naman gamit nating mixer, Mickman. Sound check na natin. Say those words again, like you just did. Oh baby, tell it to me once again. Ganda ng tunog niya mga boss. Talagang bagay na bagay siya pang mid-high. Saka iba talaga tunog ng power amp. Kasi ito 757. Ayos naman yung tunog niya, pero iba yung diin ng power amp talaga. Kahit sabihin natin maliit, pero napakamadiin ang tunog. Bali kalahati yung volume natin. Bali nakaload nun neodymium na 3 inches base coil, tsaka 3 inches din na weighted driver neodymium din. Tapos yan, mixer natin kay Mickman. Yan. Ang ganda ng ni Mickman, no? Tanggalin natin. Ang ganda ng kanyang display. Bluetooth lang yung ginagamit natin. Kompleto din, no? Tingnan mo. May auxiliary 1, 2, Apex. Yan. TFL. Ito siya, mute. Iwalay din yung volume ng mono. Saka sa Apex. Tapos sa Bluetooth MP3. Iwalay. Balance din yung kanyang main slide.